Ngayon ay tumuloy na tayo sa huling round. Ito ang Ano Sagot? At tawagin na natin ang semifinalist at reigning Mr. Q&A sa kanyang ika-4 na araw, Bokyo! What's up, madam people? Ako'y pinalad na muling manalo at kailanman ay hindi magpapatalo sa mga makatang nakakaharap ko. Ito ang tagisa na galing ang puhunan, palaban ng mga sundot na binibitawan. Kaya madam people, ako'y pinapalakpakan! Ganon yun! Ako, may nakalimutan siya. Ano? Gumaganon siya. Hindi na kaya eh. Oo. Naalala na. Oh. Yung number 3, Oh. Ano yung number 3? parang masarap kakwentuhan. Ah, oh. Ito si reigning Mr. Q&A. Masarap sumbungan ng mga kaaway mo. Ito? Oo. Bakit? Mukha na nga abang? Mukhang mangtutumba eh. Ayan, oh. Okay, iwasan mo lang daw yung gano'n ng gano'n kasi yung mga batang nanonood natatakot. Okay. Si number 3, parang nakakita ng laruan kayo namin doon. Parang bagay nga sila eh. Uy, si Bokyo, semi-finalist na natin yan. Pasok na yan. Oo, In nga, nagtaka nga ako fairness. umabot eh. Pero wala na tayong magagawa. Wala, oo. Kaya naman, good luck sa inyo. Ang una nating tatanungan ay si candidate number 3. Pumarinig ka. Ayan, isa lang pong paalala, the views and opinions of the candidate and the reigning Mr. Q&A do not reflect the views and opinions of the host, the show, the management, and the network. Okay. Dito ka lang sa may bilog. Ayan. Kailangan tuntungan mo yan kasi pag nasalita ka, kailangan mapindot mo yan. Okay? Merong ano kasi yan, aparato. Meron kang 30 seconds to answer. Ganon din naman siya. At yung itatanong ko sa'yo ay same din sa itatanong ko sa kanya. Gusto mo na bang sumagot o gusto mo makisayaw sa kanya? Pwede rin ako makisayaw kung may oras pa. May oras pa. Wala nang oras. O, tatanungin Kaya nyo lang. magtanungan na tayo. Good luck sa'yo, Jel Baan. Ang tanong ay, ano ang pinakamagandang bagay na natutunan mo sa iyong bunsong kapatid? Ano? Sagot! Ganito kasi yan. Ang natutunan ko na isang magandang bagay sa aking bunsong kapatid ay ang pag-aalaga ko sa kanya na simula maliit hanggang sa lumaki siya. Dahil nakikilala ko kung ano po talaga ang ugali niya at natuturuan ko po siya ng maayos ayon sa kanyang paglaki. Kaya hanggang ngayon nung lumaki na siya, sinusunod niya pa rin yung mga tinuturo ko sa kanya. Ganun yun! Maraming salamat, candidate number 3, Jel Baan mula sa Sarangani Province. At ikaw naman ang sasagot, reigning Mr. Q&A, Bokyo! Halika na rito. Nice to see you again. Maraming salamat, Mami. Walang gano'ng makilantinan. Mukhang mabigat na. Mabigat na ba? Payat. Payat. Aba. Oo, dito. Mga ilan, dito sa kanan, mga ilan pa kaya? 15. 15? Eh, hanggang 10 lang. Okay, mag-a-adjust ako. O, ilan na lang? Sampu. Lima. Lima, sa kabila. 5. Dalawa. So, 7 lang yun. 7, paano yung 3? Magiging proud ako. Ikukwintas ko. Ah, equino. Saan mo sasabi? Dito? Dito? Sa leeg, sa leeg. Sa leeg dito. po, sa leeg. Okay. Ang taray, oo. Bakit? Ganito, tas ganito. Nagmukha kang laurel, no? Sa adobo, yung pamintang may halaman. Ganon. Mami, kinikilig sila. Tuwa sila sa'yo. Bet ka? Ang dami nagkakagusto sa'yo, anak. Oh, nako inaano mo naman sinasalamang ka muna naman sila. Pero taken ka na, di ba? Po, Taken ka na eh. Taken by the dragon. Oh, may asawa ka na. isawa na. Lalaki naman yun, no? Oo. Kaya hinawa ko. Ganyan. Okay, wag ka lang masyadong magaganyan. Yung mga bata natatakot. Okay. So you have 30 seconds to answer. Ang tanong sa'yo ay ito. Ano ang pinakamagandang bagay na natutunan mo mula sa inyong bunsong kapatid? Ano? Sagot! Ganito kasi yan. Ang magandang bagay na natutunan ko sa kapatid ko, ang maging isang mapagmahal na asawa sa kanyang mga naging karelasyon. Alam niyo po yung kapatid ko na yan, bunso po namin kapatid yan. Siya po yung babae. Siya po yung naging aking, parang sabi ko, kapatid, tama yung ginagawa mo. Mahalin mo yung asawa mo.
pahalagahan mo kung sino siya. Yan ang makasama mo sa habang buhay. At napaka-importante sa dalawa, ang nagmamahalan ng lubos at tapat sa isa't isa. Ganon yun!